Narito pala ako sa makasaysayang folk ng Intramuros. At itong bike na sinasakyan ko ay yung Java Siluro 3. Bali, isa siyang aero bike. At ang ibig sabihin ng aero bike ay optimized siya aerodynamics. Bali, itong bike na to ay ginawa sa isang bagay lang. Patakboy ng mabilis sa flat roads. At kung titingnan nyo ang frame shape nitong bike na to, ay para siyang pakpak ng eroplano. Tulad ng nakikita natin sa seat post, mataba dito, tapos biglang nipis dito. Ganon din sa seat tube, at saka yung down tube nito, mataba dito, tapos manipis dun. Carbon ang fork nito, aluminum alloy yung frame nya, smooth weld. Kung titingnan nyo na wala siyang hinang sa mga dutungan. Kaya napapagkaman ng carbon fiber bike kasi ang linis tignan ng nitong frame na to. Sa down tube merong nakalagay na UCI label, nakalagay Java SDRD frame 44076. Ang UCI o yung Union Cycliste International, ayan ko kung yun ba ang tamang tawag, yun ang governing body ng cycling races. At ang ibig sabihin nun ay yung bike sumunod sa regulations at sa measurements na naayon sa UCI. At isa pa ay pwede siyang isali sa mga professional races. Size 44 siya, ang ibig sabihin nun ay 44 cm yung haba ng top ng seat tube niya. Magmula sa gitna nitong BB hanggang banda rito. At yun ay sakto para sa height ko na 5 feet 3 inches. Na nagtanong muna ako sa bike fitter kung ano ba yung tamang size para sa akin. Maarte kasi sa sizing ang mga road bikes kasi pag mali yung sizing ng frame ng road bike mo, magkakaroon ka ng discomfort o kaya yung maapektuhan yung handling ng bike nyo. Ang brakes nitong Java Siluro 3 ay stock mechanical disc brakes at ganun din sa likod. Ang crankset niya ay Decaf brand. Ano siya, compact crank na 50-34 teeth. Bakal yan, dinikitan ko to ng magnet minsan. Tapos naka Halotech na siya. 9 speed cogs, 11, 13, 15, 17, 19, 21, 23, 25, tsaka 28 teeth. At saka yung RD niya ay Shimano 501. Ay hindi, Shimano Sora yan. Binura ko lang itong portion na to kaya nagmukha siyang 501. Kala nyo no? 40mm ang depth ng rim. Tapos yung sukat ng tire nito ay 700 by 25C. Ewan ko lang kung pwede kapitan ito ng mas matabang tire kasi kung titingnan nyo dito sa rear ay mayroon pa siyang clearance. Kaya lang sa front kung titingnan nyo halos parang wala na. Ewan ko kung pwede pa to kapitan pa to ng 700 by 28. Yung stock pedal nito, yung flat, kinabit ko dito yung pang mountain bike para pwede ko siyang gamitin na naka-cleats o kaya naka-flat shoes. Ang shifter niya ay Decaf brand. Kung titingnan nyo ay parang hawig siya sa Sensa. Yan. Ang operation nito ay isang click, lilipat siya from big cog to small cogs. Tapos isang swipe na ganon, isang mahabang swipe, small cogs to big cogs. Sa left ganon din, isang swipe, magsi-shift siya from small to big ring. Isang click o dalawang click ata to, magsi-shift siya big ring to small ring. Yung manibela niya meron siyang flat top, hindi siya totally bilog. 42 cm yung lapad niya. Tapos ito yung upuan na stock na upuan na Decaf brand na okay naman. Ngayon ito yung aking impressions saka review nitong Java Siluro 3 na nasakay na for 6 months. Sa halagang 27,700 pesos ay hindi na masama para sa isang mid-range na road bike. Ako tingin ko na okay na tong stock parts na nakakabit dito na
Pwede na siyang pang araw-araw na gamit, pang long ride, pang pang karera na rin. Yung upgrade sa na pag yung kailangan mo na talaga palitan ng mga pyesa. Pero yung stock parts ito, sulit na sulit siya. At isa pang pogi point nitong bike nito ay nga yung design niya, yung pagkakapintura, tsaka yun nga yung gaya na sabi ko na dati na yung dugtungan niya, wala yung mga hinang na mga welds dahil doon napagpagkamalan siyang carbon fiber. Dahil nga smooth weld siya, wala ka makita ng mga hinang sa mga dugtungan. Oo nga pala, binili ko tong bike noong December 26, 2021 sa isang online bike seller sa Bacoor, Cavite. Ano siya, pre-ordered siya. Ibig sabihin nag-down payment muna ako ng maliit amount, tapos kukunin pa itong bike sa may factory. Naghintay ako ng 15 days at dito na kagad yung bike. Kapintasan itong bike na to, tingin ko yung seat post niya, saka itong fork niya, ano pa tawag sa term na yun, yung proprietary. Pero wag mag-alala, actually meron ng fork saka seat post na para sa Java Siluro 3. Hanapin niyo sa may Java Siluro page, ang pangalan niya is John Salas. Sa kanya ko nakuha yung bike, tsaka legit seller yun ng Java bikes. Tsaka isa pang pintas nitong Java Siluro 3 o kaya mga Java bikes in general ay yung brake system niya. Mapa-mechanical yan o kaya mapa-stock hydraulic. Kasi ang sabi daw na mahina daw ang kapit pag pinipreno nila, lalo na sa lusong. Sa akin okay lang, basta tamang adjustment lang sa brake, sa calipers. Ito nga, napipreno ko nga ng 0 to 45 to 0 kilometers per hour in less than 3 seconds. Yun, okay lang naman sa akin. Tsaka sabi daw, itong bike na to ay mabigat. Lalo na yung kanya mga rims kasi ano siya, aluminum, tapos 40mm rim siya. Syempre, mas maraming material na ginamit, mas mabigat siya kesa sa yung climbing wheels talaga. So far, looking good pa naman siya after 6 months. Meron siya mga minor na cosmetic damage. So naman nakikita nyo na dahil black matte frame siya, kinuhitan ko na lang ng pentel pen at ayun, solved na. Meron na akong mga pinalitan ng mga parts tulad nitong yung calipers niya, pinalitan ko ng Shimano, mas malakas yung kapit. Yung rotors, pinalitan ko na rin. Yung BB, ayun ko, parang marupok na BB yung kinabit dun Yan, pinalitan ko ng mas mahusay na klase. Future upgrade nitong bike siguro yung seat post, tsaka yung saddle, gagawin kong carbon fiber. Yung cranks, dahil bakal ito papalitan ko to ng aluminum alloy para mas magaan. Pero ang pinaka top priority ko dito ay yung bike fit, para maging optimized yung body natin, yung position, tsaka yung mas efficient yung pagpedal natin sa bike. Siguro sa next year o ewan ko, pag-ipunan ko muna yung pagbabike fit kasi importante yan. At dito ko na tatapusin ang bike check ng Java Siluro 3. Sana nagustuhan niyo itong video na to. Basta like nyo lang, subscribe na kayo dito. At saka kung meron pa kayong mga ibang ideas sa bike related, drop nyo na lang sa comments para tingnan natin kung magagawa natin ng video yan. Siya nga pala, ako pala si Patrick Lee or PL for short. At itong channel na to ay papangalan nating Pedal and Roll. O diba mas maganda? Bagay na bagay sa biking. Pedal and Roll. Kaya tara na. Bye!